Hello guys, this is Sai and welcome to this video. So kung first time mong manood ng mga videos ko, make sure na mag-subscribe ka sa channel na to and click on the notification icon para makaka-receive ka ng update every time na may i-release ako ng mga bagong videos about online marketing, paano kumita online, and most of all, tips para sa mga first time na mga mommies na kagaya ko. Okay? So, sa video na to, pag-uusapan natin yung about sa Unity Network, kung paano ito nag-work, paano ba kumita dito, at kung totoo ba na pwede ka makapag-payout dito. Okay? So, updated itong video na to. So, make sure na panoorin mo siya ng buo para maunawaan mo. Okay? So unang pag-usapan natin is kung paano ba nag-work ang system ng Unity Network. Okay? So, kung nakikita mo dito sa website ng Unity Network na supported the unitynetwork.com affiliates, yung Unity Network kasi is an affiliate program and training platform din at the same time para sa akin. Pero affiliate program talaga siya. Kumbaga business opportunity. Okay? So, that means na kung gusto mong mag-join sa Unity Network, you become an affiliate. That means na pwede mong i-promote ang mga products na meron sa Unity Network, and once na may referral ka na mapapasok or mga tao na bumili din ng mga products ni Unity Network, may certain commission ka. Okay? And of course, you will be provided with the affiliate links at ipapakita ko sa iyo mamaya kung ano ba yung mga affiliate links na pwede mong gamitin, okay? Pag naging affiliate ka na ni Unity Network at kung paano ba talaga kumita dito sa program na to. Okay? So, kung hindi ka familiar sa affiliate program, so, i-explain ko sa iyo, okay? So, yung affiliate kasi, nag-work siya, parang si Lazada, okay? So, the best example, siguro familiar ka kung ano yung Lazada, siguro nakabili ka na ng mga item doon. So, Lazada is an e-commerce, diba? E-commerce platform na may affiliate program din sila, diba? So, pwede kang mag-affiliate kay Lazada. So, meaning, pwede kang mag-enroll as an affiliate ni Lazada or a marketer ni Lazada, and once na pinopromote mo yung mga products na nasa loob ni Lazada, di ba ang daming products. Kapag pinopromote mo yung mga products ni Lazada, let's say sa Facebook, or let's say sa Instagram, di ba? Or sa Twitter, or kung may LinkedIn ka, so ang daming ways to promote any products na nasa Lazada. Okay? So, any social media platform. Alright? So ikaw, ulitin ko, kapag naging affiliate ka ni Lazada, and if you promote the products ni Lazada, kahit anong products na nandun, kasi bibigyan ka din nila mga affiliate links eh. You just have to follow the instruction and you just have to agree with the terms and condition kung paano maging affiliate ni Lazada kasi totoong business yan. Okay? So, again, kapag pinopromote mo yung mga products ni Lazada sa kahit anong social media, so ilan to sa mga example, okay? Like Facebook, Instagram, Twitter, YouTube, LinkedIn, or kung ano ba yung alam mo. And then, kapag may tao na bumili dun sa mga pinost mo, okay, na products ni Lazada dito sa social media platforms na to, kikita ka ng income. Okay? So, kapag may bumili, alright? So, kasi kapag nagpo-promote ka, link yung gagamitin mo eh. So, yung link yun ang ipopost mo sa Facebook, Instagram, Twitter, sa mga social media accounts mo. And once na may tao na mag-click ng mga link na yun at bumili, dun ka lang kikita ng pera or ng income. Okay? So, ganun nag-work yung affiliate program. Clear? So, ganun din sa Unity Network kasi affiliate program siya. So, dito, Unity Network, kasi may mga products sa Unity Network, it's more on about affiliate marketing na training, online marketing na training, network marketing na training. So, it's more on digital marketing na mga trainings yung meron kay Unity Network. So, mamaya papakita ko sa yung overview. So, let's say, ito ikaw. So, ikaw, pinapromote mo yung product ni Unity Network. So, may dalawang product kasi na front-end si Unity Network, tinawag na ATM or Ascending Average to Millionaire System, and yung apps, Ascending Profit System. So, ito front-end ng mga products to. And then, may affiliate links ka niyan. So, may affiliate links ka. So, kapag yung mga affiliate links mo niyan na provided Unity Network, pinopromote mo sa Facebook, sa Instagram, or sa kahit anong social media platform. And kung may tao ulit na makakita ng mga pinost mo na yon kasi mga links yan, diba? At bumili, kikita ka ng komisyon. Okay? So, again, front-end to. So, meaning, yung commission mo is nakadepende sa type of product na binili ng mga na-refer mo. Okay? So, ganun na yun kasimple. Alright? So, maliwanag ba kung paano nag-work yung affiliate program? So, ganun si Unity Network. Okay? So, ganun nag-work ang system na Unity Network. So, yung kagandahan lang dito is that, kapag nag-enroll ka sa Unity Network, so, di ba, yung product na pwede mong makuha is ATM. Ito, yung binili ko kasi dalawa. ATM and then yung apps kasi gusto ko matingnan lahat. Pero parehas lang yan sila ng laman. ATM, may 10-step training dyan. So, tuturuan ka step by step paano nag-work yung online marketing, affiliate marketing, and may libreng one-on-one coaching din dito. Okay? So, ibig sabihin na pwede kang magpa-consult sa mga Unity Network business coaches at
para mas maunawaan mo kung paano ba nag-work itong program na to at kung paano ka talaga kikita ng income. Kasi once na nag-enroll ka dito, hindi ka kaagad kikita eh. Okay? So you have to understand that. Kasi akala ng iba mag-enroll ka lang, kikita ka na. Hindi. Kailangan ng referral. Okay? And dito naman, kasi hindi ka basta-basta na magiging referral or hindi ka basta-basta na maging affiliate kapag hindi mo muna naintindihan yung program ng Unity Network. Okay? Kasi bibigyan ka lang ng access sa mga tools ng Unity Network after ng one-on-one coaching mo. Kasi doon i-explain lahat sa'yo. Kumbaga, doon mo malalaman or masasagot lahat ng mga questions na meron ka. Okay? So, ganon. Alright? So, yon. Ganun nag-work ang system ng Unity Network. Affiliate program siya. And the best thing here is that, di ba, beginner ka. Wait lang. Di ba beginner ka, so usually wala pa tayong idea kung paano mag-drive ng traffic. Kasi as an affiliate kasi sa kahit anong bagay, kahit na affiliate ka ni Lazada or affiliate ka ng ibang program, locally or internationally, then kailangan mong malaman kung paano mag-drive ng traffic. Kasi kung hindi ka nag-drive ng traffic, kumbaga walang tao na pagkiklik ng link mo, walang makikita, walang magkiklik. So, kung walang magkiklik, so walang makita nung ino-offer mo, so walang bibili. So, ganun lang yung kasimple. Kaya driving traffic is important. So, dito naman sa ATM and sa apps, parehas na may access ka sa bonus training tinatawag na 30 days traffic implementation training. Okay? So again, yung tools at yung itong 30 days traffic implementation program, ma-access mo to after ng coaching mo. Okay? So, tuturuan ka dito kung paano mag-drive ng traffic step by step from basic hanggang sa pinaka-advanced within 30 days. So, yun ang susundan mo para malaman mo kung ano yung traffic na pwede mong gamitin sa ginagawa mong business sa Unity Network. Kahit sa anong business, pwede mo siya ma-apply. Yun ang kagandahan dito sa Unity Network ng mga products. Okay? So, yung mga affiliate links mo, kapag na-unlock na yan, the day after ng coaching mo, dito mo siya makikita sa affiliate resources. Okay? Tools, and then affiliate links, may instruction dyan kung paano ma-access yon. And then, mapupunta ka dito sa affiliate resources. Nakikita mo that you can promote ATM and ascending profit system and Millionaire Master Plan na ito free training series lang to. Okay? So, ito lahat, pwede mo siyang i-promote, yung ATM and then yung apps. Yung Millionaire Master Plan kasi, parang marketing strategy din yan na pinopromote si apps. Kaya it's the same lang tong ganitong dalawa. Okay? So, ganon. So, kahit na apps yung binili mo, you can still offer ATM. O kung ATM, you can still offer apps. Pero yung ma-access mo lang, syempre yung binili mo na products. Common sense. Okay? So, ganon. Alright? And marami pang mga links na nandito. So, pwede mo siyang i-promote in a different angle. So, maraming links dito na yan. Capture page, so mga banners kung may website ka, and mga email, swipe file, mga product image na pwede mong gamitin. Kumbaga mga tools talaga siya. Okay? And yung maganda din dito is may chat support. So, if you have questions, kung hindi mo makita dito sa support, data Unity Network, kasi pwede kang mag-search dito sa website na to. Kahit hindi ka pa nag-enroll sa Unity Network na pinoprospect mo pa lang siya or nire-research mo pa lang siya, pwede mong ma-access ito. Okay? And pwede kang mag-research kung ano ba yung gusto mong tanong. So, nandyan. Okay? Maging resourceful tayo kung gusto mo talaga malaman kung paano nag-work itong business na to. Yan. What are the products of Unity Network? Pwede ba siyang gamitin sa cellphone? Pwede siya sa cellphone pala. Okay, yan, basic level, so e-commerce and affiliate marketing, yung training na to. Gold level, so yung mga tools about capture page, blogging, so yung mga ganun mga bagay. Medyo advanced na. And titanium at the same time, yung platinum. So, marketing and sales. So, itong platinum is more on driving traffic. So, yan, yung mga back-end na mga products na itong nasa gold, titanium, platinum. So, hindi ka basta-basta makapag-enroll dyan. Kung hindi ka pa, basic, yung ATM or yung apps. Okay? So, again, if you have questions about Unity Network, punta ka lang sa support at unitynetwork.com and I'm sure na masasagot yung katanungan mo. Kasi knowledge base to, ang dami-dami ng mga nag-a-ask dito. Okay? And yun, can I use my cellphone? Pwede bang kahit cellphone lang? Pwede. Pwede kahit cellphone lang kasi mobile friendly naman yung system na meron sa Unity Network. Pwede cellphone. Pero kung gagawa ka ng vlog or kung gagawa ka ng capture page, kung mas advance yung knowledge mo, syempre, kailangan mo ng computer doon. Okay? Pwede kang mag-rent sa labas para mag-computer kasi hindi naman, it will not take naman ng ilang araw para gawin yan. Basta focus ka lang. Diba? Mga 2 days tapos na yung capture page or yung vlog na gagawin mo. I-update mo lang siya sa cellphone mo. Basta yung pag-setup, one time lang yan siya gagawin. So, kapag na-setup mo na, madali na maglagay ng mga content. Okay? So, ganon. So, yung naman, yung next na pag-uusapan natin is yung proof of payout. So, dito, ito yung dashboard ko sa Unity Network.
So, proof of payout, yes, naka-withdraw ako ng 38,200, 34,500, 39,000, 4,000, 20,000, 11,000, 27,000, 11, 45,000. Depende dun sa available na balance. Ako kasi iniipon ko yung mga commission na nakuha ko dito kasi mas maganda kung one time lang ka lang mag-request ng payout kasi may 10% tax to. May 10% tax and then 50 pesos na processing fee. Yung 10% tax, yan, pwede ka mag-apply ng tax, kumbaga yung personal tax, parang ganon. So, self-employed ka, kumbaga. So, tanong mo na si BR kasi hindi ko alam yun. Okay? And yung maganda din dito, kasi yung nakita mo yung mga products ng Unity Network is more on online marketing, affiliate marketing, e-commerce. So, kapag naaralan mo to ng maigi, so pwede kang gumawa ng sarili mong business. Let's say, pwede kang mag-e-com. Kagaya ng ibang kaibigan ko na talagang seryoso na they really provided a lot of time, naaralin lahat ng mga training ng Unity Network. So may ano na sila, may digital training products na, may mga seminars na din na kinakandak nila mismo kasi may leadership training din. So yung mga ganun mga bagay. Kumbaga may long-term opportunity din na pwede mo matitake advantage basta seryoso ka kasi again, this is real business. Okay? And by the way, hindi to para sa lahat pala ng negosyo kasi kung ikaw naghahanap ka ng kumbaga kitaan na walang gagawin, na kung hindi ka talaga willing na mag-take ng action or willing na mag-effort, kung hindi ka patient, kumbaga, then hindi to para sa itong business na to. Kasi hindi naman to get rich quick eh. Okay, you have to work and you have to, kumbaga, you have to exert effort para mag-work itong business mo to. Kasi ako, nag-exert talaga ako ng effort kasi kailangan ko at ng baby ko, kaya seryoso ko tong business na to. Okay? And it's up to you naman eh. Basta ito yung meron sa Unity Network at yung proof of payout na pwede, talaga, nakapag-payout ka. So, direct yan siya sa account ko sa BPI and yun, kung may account ka, BPI or pwede ding i-cash out mo or payout mo gamit yung Cebuana. So, may mga other payout options din dito. Okay? So, yun lang. And if interested ka naman na gawin itong business na to, so, yun, pwede ka mag-decide habang mura pa yung enrollment fee sa sa basic, sa ATM or sa apps. So, i-click mo lang yung button, i-click mo lang yung link na nasa description and i-message mo ako sa Facebook para mabigyan kita ng mga additional trainings kung ano yung pwede mong gawin para posible na kumita ka din dito sa business na to. Okay? So, yun lang. And again, if you like this video, please click on the like button, subscribe ka, and click my notification icon para makareceive ka ng mga updates sa mga susunod na mga videos na gagawin ko about online marketing, paano kumita online, and about tips para sa mga first time mommy, kagaya ko, para makatulong din sa inyo. Okay? And I hope to see you on my next video. Bye-bye.